hapon. May hapon ni mo, sir. Kung sa'yo mo itong pamatiron. Lawas. May po yung kalawasan. Ito pa. Yang asa malikot sakit? Makuha na sa bugnaw ba? Nagbugna ang paminaw? Wala. Makuha na sa bugnaw. Marami na kong likod ba? Oo, mabugnaw ang marawa ni likod. Opa. Kain kayo sa kuhan ko? Ha? Kain kayo. Panungot siguro. Masa pagyat? Ano? Mara, pamuipoy ra. Muipoy. Huwag mabugnawan mo ra o walikod. Mura gibate sa kuhan ba? Murag wala. Murag. Mura kayo magsakili lagi ah. Asa kita mong address sa Bansalan. Bansalan. Ayan, so shout out sa taga Bansalan. No, shout out sa inyo ha, Bansalan, Davao del Sur. God bless sa inyong pamilya na si Sir Dere. Ato ang tabangan kay nasa mga pulpoy ang kalawasan, ya bugnaw da iya mabugnawan ng likod, murag walay likod. No, ulpa kay na siya, no? Yeah. Sa ako ang mga subscribers, shout out sa tanan na ko mga subscribers. Thank you so much sa inyong pag-subscribe. Maraming salamat sa inyong suporta. Pag-subscribe sa akong YouTube channel. Of course, ako ang mga viewers. Thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention ang in United States, Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam, India. Thank you so much. Of course, Australia, Saudi Arabia, ang Taiwan, Hong Kong. Thank you so much. Of course, ang Pilipinas, number 1. Maraming salamat sa inyong pagpanood sa YouTube. Yan, of course, mga karon lang nag-upload sa ako ang YouTube. Please subscribe, like, and share. Subscribe na mo para update mo sa kung ginahilot niya. Pwede mo comment kung ano na may mga katanungan. No, kabahin sa ginapamati sa kalawasan, no? Yeah. Sa mga gusto maging friend na kay Facebook, Eric Hilot ang traditional o ang Eric Hilot ang binisaya. Ayan, so God bless sa inyong tanan, shout out sa inyong tanan. Okay, maghilot na ko, tanawan ako niyo guys. Okay, so shout out sa taga Bansalan, Davao del Sur. Yan. Okay, baka na-compensar ko sir. Okay, hello. Hey, sir. Okay ka na? Simple mo.
Pila naman ba? Buto? Okay. Ano, buto, malikot buto. Ano, dyan ang kagihan, no? Nanay, ugan ka. Right. Naghan mo gud ni. Hindi mo papunta, managhan. Magay kaya, boss. Nanay, Lupig mo kasi mga asawa, boss. Pag kita pambot na kusog yung budagan na. nanay maglayo niya. Kasi may mag-live niya ba? Atong na may drone. Kusog magiging siya ra. Isang samot na magtapad sila. Ano mo ito? Magandang balitang pag batos na kin. Pareho ko dinaganan atong buwan. Atong tuyok bitaw layo kaya. Parehas ang ato.